Yo, what's up mga kasindero? At welcome back sa ating channel. At magandang araw po sa inyo lahat. Mapagpalang araw po sa atin lahat. At ito nga, mayroon na naman akong i-share sa inyo. Ito ay Ford Flex 2014 model. I-share ko sa inyo kung paano. Pag tumatakbo yung sasakyan, kahit mabagal, mayroon siyang misfire. So, ito, i-diagnose natin. Gagamitan natin siya ng scanner. So, yun na nga. Nilagay ko na yung scanner. Para di masyado mahaba ang ating video. Papakita ko sa inyo yung misfire graphic nitong makina. Teka lang. So, ayan na nga mga kasindero ang misfire graphic. Iuusad natin yung sasakyan. Ibig sabihin yan yung mga takbo ng kuryente ng spark plug o coil o kaya injector. Diretso siya, pero pagka nilagyan mo na ng load, yan, nagkakaroon na siya ng misfire. Ayan cylinder number 3. Sumasaltik-saltik siya. Ayan. Tatakbuhin natin para maklaro natin kung anong cylinder ba talaga yung nagmi-misfire. Kasi pagka yung nakahinto siya, pag nakahinto naman yung sasakyan wala siyang misfire, pino yung andar ng makina. Pero ayan na nga, pagka yung tatakbo natin, ayan inatras ko pala yung sasakyan, pero lumabas na yung misfire. Pero yan, klaro yan na yung cylinder na yan ang kanyang yan ang ating kukutingtingin. Yung kanyang nagmi-misfire ay cylinder number 4 at cylinder number 3. So itong number 3 nasa kabila ng sa kabila ng intake manifold. Itong number 4 nasa labas lang yan. So ito na nga mga kasindero. Ang sinasabi ng scanner ay number 3. Yung number 3 andun yun sa kabila. Ano yan 1, 2, 3 4, 5, 6. So ito na yung number 4. Ito yung number 4. Tingnan natin. Parang yung kanyang sakit. Ayan anoin muna natin yung sakit. Tapos titingnan natin doon sa scanner. Ganito lang muna gagawin natin. Binuksan ko yung kanyang terminal. Ayan yung terminal. Iipitin lang natin ng ng long nose. Itatry natin pasikipin yan. Baka mamaya naglulos connect lang yan sa lugar na yan. Yan. Tapos lagay na natin ito. Yan. Lagyan natin ng oil. So ayan, medyo nasikipan ko na yung kanyang terminal. Baka mamaya naglulos-connect lang. Tapos ngayon, titingnan natin doon sa loob kung nandoon pa rin yung misfire ng number 4. Ito yung number 4. Tingnan natin yung So ito na nga mga kasindero. I-clear natin uli. So ayan, yung kanyang graphic ay ayos. Subukan natin paandarin, iusad. Tingnan natin kung nandun pa rin. Ayan nagmi-misfire pa rin. So ayan nagmi-misfire pa rin yung 4 tsaka yung 3. Pero mas marami yung 3. Mas marami yung misfire ng number 3.
Kaya obligado tayong magtanggal ng intake manifold. Tsaka ito, nandiyan pa rin yung spare. So, mamaya na lang uli mga kasintero. Tingnan ko muna yung lahat. So, ito na nga mga kasintero. May nakita ako dito sa spark plug. Ang kanyang spark plug ay mayroong crack. Ayan o. Saan ba yun? Ayan o, yung crack. Yan. Diyan lumalabas ang kuryente. Ayan o. So, ayun na nga. Kailangan natin na buksan uli ito. Kasi may nagpalit siya ng tawag dito. Nagpalit ng water pump. Kaya binuksan niya. Kaya tingnan niyo yung itsura niya. Yung spark plug bago rin. Bago rin ito eh. Pero may crack, ayan o. So ayun na nga mga kasindero. Natanggal ko na yung number 3. At nakita ko crack din. Crack din yung spark plug na number 3. At ito pa nga pala ang nakita namin. Itong spark plug na to ay ang tatak ay Ford. Samantalang ang talagang ginagamit noon pa, ginagamit ng mga Ford ito motocrop yung ano. Tsaka ito rin yung luma na pinagpalitan. So pero karamihan nga kinakabit ko. At noon pa matagal na akong nagpapalit ng spark plug. Karamihan talaga motocrop. Ngayon ko pa lang ito nakita ang spark plug na ito na Ford ang tatak. At sobrang init sobrang init ng spark plug kanina. Samantalang yung mga pangkaraniwang pinapalitan ko mga spark plug noon, nahahawakan ko siya. Halimbawa, nakalagay dito, nahawakan ko siya. Ito, napasok ako, nalapnos ng konti yung daliri ko eh. Nabitawan ko. Sobrang init niya. Hindi kagaya nito na pagkabago kong tanggal, nahuhugot ko siya banda rito. So yun na nga, papalitan natin lahat ng spark plug. Kasi ang ano ko, sa sobrang init, nagka-crack yung ceramic. Kaya bibili ulit tayo ng motocrop at yun ang ilalagay natin. At so ayun na nga mga kasindero, na-complete ko na uli. Napalitan ko na ng spark plug. At ito yung coil number 3, nilagay ko dito sa number 5. Medyo pino naman siya at lalagyan na uli natin siya ng scanner para makita natin kung magmi-misfire pa rin uli. At so ayun na nga mga kasindero, okay na uli. Pausadin natin ang sasakyan kung makikita natin na may misfire pa rin. Kanina inatras ko lang, nag-misfire. Ang problema, pinalitan ko ng spark plug. Ganong klaseng spark plug pa rin yung binigay. Tatak Ford pa rin. Mababa lang, medyo may ano lang konti yung 5. Pero titingnan natin yan. I-update ko na lang kayo sa susunod na video. Halimbawa, sa susunod na video, i-update ko kayo kung mangyayari pa uli na magkakaroon pa rin ng misfire o puputok pa rin yung spark plug. So ito na nga mga kasindero, okay na, napalitan ko na ng spark plug, wala na yung mga crack. At yun na nga is, i-update ko na lang kayo kung sakali man bumalik uli at nagkaroon uli ng crack yung spark plug na ganong klaseng spark plug. So yun na nga mga kasindero, hanggang dito na lang tayo. Hindi na natin pahabain ng gusto ang ating mga video. At ako yung nagpapasalamat sa mga nanonood ng aking mga video. At pasensya na lang muna kayo. At pasensya na kayo mga kasindero kasi yung mga words, yung mga pananalita ko hindi tama yun sa English o tama sa pagbigkas ng mga term. Alam niyo naman. Pero kahit pa paano makapag-share ako sa inyo ng mga na-encounter ko o yung mga experience ko dito sa pagiging auto electrician. So yun na nga po mga kasindero, maraming salamat sa inyo panonood
At sana yung mga hindi pa nagsasubscribe, i-subscribe nyo na rin ako. Pakipindot nyo na rin ang notification bell at pakilike na rin at comment na rin po. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!